Kailangan ng masusing pag-aaral ang mga flood control project para hindi masayang ang pondo ng gobyerno. Ayon yan sa pinuno ng Project NOAA. Kailangan nakabase sa pag-aaral at siyensya ang mga flood control projects ng gobyerno bago ito buhusan na naman ng bilyon-bilyong pondo. Sa memo ng Billionaire News Channel, sinabi ng Executive Director ng Project NOAA ng UP na si Dr. Mahar Lagmay na dapat mapag-aralang mabuti ang lokasyon ng mga proyekto para malaman kung ano rin ang pinaka-epektibo para rito. So that's what you mean by mas science-based Yes. yung investment. Kailangan masimulate mo muna, makita mo muna using topography and then powerful computers to look at the flow of water doon sa landscape and find out where the proper interventions should be made. Kasi kung pag hindi natin nakikita, if you don't understand the problem, how can you find a solution? Hindi umano laging kinukonsulta ng gobyerno ang Project NOAA bago magpatupad ng flood control project sa isang lugar. Fully paid yan sa mga contractor, mga ghost projects, etc. So, may alam po ba kayo kung ano ang balak nilang gawin? Doon sa mga Yung dati, mga nakatenga po, yung na-discover nila, ayan, yung mga ganyan, no? Iyon, ibang hindi sa amin yun. Kasi Okay. scientist ako, hindi naman ako... Pero sir, dapat nagko-consult sila sa inyo. Kasi nagko-consult diba? sila sa amin kung worth it ba na ituloy Yes, o exactly. hindi na ba worth it ituloy. Like for example, nung sa Batanes, no, nagpunta kami. O nakita namin, ito may tinatayong dike, nagsisimula pa lang. Ito yung budget. O, tapos tinignan yung mapa, makikita naman walang hazard. Tapos walang population. Bakit mo itutuloy? Dagdag pa ni Lagmay, maraming solusyon sa baha na pwedeng ipatupad ng pamahalaan. Pwede tayong magtanim ng puno sa mga sa mga kabundukan. Pwede tayong magkaroon ng mga retention basins, detention basins, mga bioswales. I can probably name about 15 or 20 interventions, no? That will reduce the water, catch the water before they accumulate all at the same time in the low-lying areas. And if we do all of that, they're more economic kasi hindi naman mahal yung mga ganong klaseng mga interventions. Noong Duterte administration, tinanggalan ng pondo ang Project NOAA pero nagpatuloy ang operasyon nito sa ilalim ng University of the Philippines. Ang Marcos Jr. administration naman, naglaan ng 1 bilyong piso para sa Project NOAA para maipagpatuloy ang hazard mapping at data simulation. Panawagan ni Lagmay, ipasa na ang panukalang batas para gawing National Institute ang NOAA Center. What is your single most important advice to government at this point? Merong 7 bills ngayon in Congress making the UP Resilience Institute and NOAA Center into a national institute. And there are 2 bills also filed in the Senate making the UPRI NOAA Center into a national institute. So siguro yun muna kasi from there we can do a lot, no? Kasi one, we can do what we're doing, tuloy-tuloy ang budget, magagawa namin lahat ng sinasabi nito, no? Na palagi kaming nako-consult para systematic, hindi yung consulted on a case-to-case basis kung kailan na huli. Manatiling nakatutok sa Billionaire News Channel, sumubaybay sa aming social media accounts at mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga eksklusibong balita at storya.